Let's dig it. Kanina pa itong ngawit. So, yan mga katropa, para sa inyo po. Oh, init! Hindi natin kasama si Kulit ngayon. Lambot. Wow. Chop. Sarap. Ang ating sayote.
sabaw. Ay, sarap. Yummy. Nararamdaman ko na yung busog. Ito yung ayokong part. Picture. Busin ko na lang tong kanin mga katropa.